Yes, mga subscribers, ito po yung aming kwentuhan session therapy ni Kuya Marcelo Nunag. Dito po sa ating Kabakle, Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. So, watch po yung aming mga program. Medyo magkakaroon po ng knowledge sa kanyang process of recovery. So, we will program yung kanyang upper and lower back at saka yung kanyang lower limbs. So, watch niyo po yung aming gagawin sa kanya. God bless po. Tara na pare. Ganun. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huwag mo sa mga ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pinilak sa'yo? Okay. Hawak ha? Last may, magkaya last may, pull. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diba? Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last may? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Wala na ba yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Relax. Balik sa'yo. Ito tayo. 1, okay, pull. Doon na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Relax. Exhale. Reverse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Talon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Relax. Relax. Then, yung kanyang 8 set of super 21. Ano yun eh? 1. Okay. 1, medyo. Pagka upo ka, takot na. Okay, 1, okay. Yan, medyo. Palit na. Okay. Okay. Hindi lang ito. Okay. Yan. Okay. 4. Okay. Okay. 6. 7. 8. 9. Okay. Kaya ito. 30. Sabagin ko si Yan. 9. Kayo.
Ayan, diretso eh. Ayan. Tapak, sinama. Tawin. Yung purpose tawin, hindi mo ito, hindi lang yun. Sige. Ito ka. Nandali po. Pasok lang yun. Hindi makasok na yata. Ano yun? Sige na yun. Sige. Yeah. Ano yun? Yan. Isa lang, relax ka. Ano naman yun? Relax ka. Sige. Yun. Diretso. Yan. Po, tiglong. Sige. Po. Tayo. Diretso. Po, tiglong. Sige. Yan. Diba sila ka ng konti. Ako, may siyempre. Kilala ka siyempre. Kaya ito ang kayo. Yan. Yan ang kailangan ko dito. Naku. Scaling lang yan. Ito gawa ko. Alam mo. Sige, ulo. Sige, ulo. Sige. Ito, tayo. Buwan. Sige, dali. Sige. Sige, buka. Buka. Lakas mo, sige. Yan. Sige. Upo ka na lang. Upo ka. Yan. Upo muna. Upo ba tayo? Islam? Tayo ngayon. Very good. Sige. Hindi ka tayo program ka yan. Yan na. Oh, sige. Good. Right. Ito lang pwede nyo sige. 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 That's one. Relax. Lakad ka. Yan. Lakad naman ang bot. Yan. Yung pa mo medyo gagawin yung pa mo. Practice mo na. Yun. Tuturuan mo siya. Yun. Hindi lang lalakad. Madalis na lalakad. Tuturuan mo siya. Okay. Isa pa tayo ha. Okay. Isa yung program. Okay. Islam? Sige yung pagkakapo sa ganda. Pupo talaga, diretso lang. Ready? Hindi po. Hindi po. Mabilis na, masunod. Sige na yan. Sige. Nakasya ko program ka mo. Ayan. Mataas ba yung idoro nyo? Mataas? Baba yung idoro nyo? Mataas? Nakakaupo siya? Nakaupo ka naman sa idoro mo? Yan. Inang practice ng pangano mo, magsishare ka. Di ba? Makapag-share ka na. Practice yan, Brad. Sige. Yan na. Sige, bilangin mo. Nasaan ko lang yan. Mag-reset sila tayo. Ganun. Sige. Masyado mawak. Sarili mo tayo. Huwag ako sa masyado ha. Sarili mo tayo. Sige. Ito, sarili mo. Yan. Sarili mo lang. Yan. Okay.
Yan. At relax. Inhale, exhale. Ay, baka lang, relax. Okay. Malakad lang po. Malakad, relax ka lang. Yan. Sila, malakad. Kung magmamadali, relax lang. Yan. Okay. So, gagawin mo ngayon, gagawin ka. Sarili mo ay tulog lang ha. Ikaw mo sarili na. Kaya ba? Ito kayo pa sa akin. Maganda ko ito. Sige. Sige. Pumesto ko nga. Sige. Sige. Bend lang. Yung kaya mo lang. Yung kaya mo lang. Sige. Sige. Yung kaya mo lang. Patayo. Sige. Yung kaya mo lang. Yung sasagad. Yung kaya mo lang. Yung kaya mo. Sige. Bend ka. Yung kaya. Yan. Patayo. Yan. Patayo na. Isa. Yan. Sige. Sige. Dalawa. Kung sasagad. Sige. Tatlo. Yan. Sige lang. Apat. Focus lang ha. Very good. Okay. Wala na po itong hawak mga subscribers. Yan ha. Yan. Very good. Sige, last two. Nahawak mo yan. Ha? Touch the ground pa. Partida pa. Oo. Dadagpag ka ng pera. Atin pera. Ang gawin mo. Abit-abutan. Sige. Oh. Oh, ito. Okay na. Sige. Yes. Nag-improve ko. Di ba? Nag-improve ko yung di ba? Relax ka na mag-ano. Alam mo gusto mo. Ito ka. Tenga muna. Yung galon mo, gagawin mo ka ngayon. Ha? Mga 3 galon pa ha? Ha? Balik mo siya. Dahil yung issue ka naman, yung issue ka tayo ko naman. Okay. Hindi, yun lang gawin mo. Wala ka gawin yun. Tapos yun. Italin mo wala yun. Ito. 1. Ikaw mo bilang. Sige mo, position ka. Diba? Okay. Sa ito ko lang mag-ano. Mag-shampoo. Ayaw ka ba? Yan, mabilis ako. Yan. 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 Relax lang. Isa. Kaya ba? Hindi ko lang tao. No? Diba? Okay. Very good. Good yun ha. Good yung abang mo ha. Nga, isa pa nga. Nakita ko yung abang mo. Good yun. Sige, pwede mo. Yan. Sige. Yan. Good. Very good. Saan pa yun yun? Yan.
long walk. Individual. Nakasiguro doon tayong marapdap. Ayan. So, tingnan mo na. Isa lang. Ha? Last. Kasi marami ka nang ginawa rito. Last. Pagod ko lang. Ayan. Stop it lang. Ito na ito. Matumito niya. Yan. Yan. Diba? Okay. May pasayag yung bibigyan. May pasayag yung bibigyan ko. May pasayag. Isa sa'yo. Yan. May pasayag. Ah. Okay. So, ano rin? Mga press na. Ay, sige. 6. 7. 8. Yan. 11. 12. Good lang. Kaya mo na, kaya mo. Kaya mo siya pwede. Ayos mo. Hindi nagawa mo, 12. Kuha ko mga 9. Kaya mo. Sige. Sige lang. Ang dami yan. Yeah. Upuan mo na. Upuan ang pin mo. Sige. Upuan ang pin mo. Okay. Yes, saka walang upo eh, no? Walang upo. Sige. Go. Siya mo na siya. Yan. Okay. Six. 7. 8. Relax. Smile. Nabalik. Yan, very good. Ang pango. Yan. Okay. Yan. Very good. Ayun. Sagad naman. Sagad naman.
Yan. Asya.